Making it easy. Mix and cook. Hello mga palalabs! Ngayon po ay hindi tayo mag-chess. Still, magluluto pa rin po tayo. Ginawa lang po nating mas makulay at flavorful yung ating regular na kakanin. Tara na po at samahan niyo muli ang inyong mommy loves sa pagluluto nito. Sa isang malinis na pan, paghahalu-haluin lang po natin yung ating mga ingredients. Yung ating evaporated milk, coconut cream, sugar, at condensed milk. If ever na hindi po available sa inyong lugar yung mga flavored condensed milk, pwede po kayong gumamit ng mga regular na condensed milk. Lagyan nyo na lang po ito ng 1/2 tablespoon to 1 tablespoon ng food flavoring. Once na na-mix na po natin itong mabuti, isa lang po natin ito sa ating kalana ang lakas ng apoy ay medium high heat habang minsan ang hinahalo sa loob po ng 7 minutes. At bago pa po mag 7 minutes, tunawin po muna natin yung ating cornstarch sa ating tubig. After 7 minutes, hinaan na po natin yung apoy sa medium-low heat. Then dito po ibubuhos na po natin yung ating tinunaw na cornstarch habang patuloy na po natin hinahalo. Dito na rin po natin ngayon ilalagay yung ating keso na hiniwa po natin ng pa-blocks na medyo malalaki. Sinadya ko pong medyo malalaki ang slice nito nang sa ganun hindi po ito maging ganun ka-melt at visible pa po ito once na ito po ay naluto na. Ngayon naman po ay lulutuin natin itong ating maha ng 10 minutes over medium-low heat. Huwag na po natin itong tigilan pa sa paghahalo dahil unti-unti na po itong mamumuo once na napansin nyo po na medyo nahihirapan na kayo sa paghahalo nito at nagsisimula na pong mamuo, hinaan nyo na lang po yung lakas ng apoy sa low heat. Yung oras po ay still nakadepende pa rin sa lakas ng apoy na ginawa nyo. Ibinigay ko lang po yung oras ng pagluluto ko dun po sa lakas ng apoy na ginawa ko naman. Sa puntong ito, hininaan ko na po yung apoy sa low heat at lulutuin ko na lang po ito ng 5 minuto pa. Ang mga indikasyon po na papatayin na po natin yung apoy sa ating kalan ay dapat po nagsimula na po itong kumulo at mapapansin ninyo kung gumamit po kayo ng spatula kagaya ng gamit ko ngayon, kusa na pong malalaglag yung ating maha sa ating spatula. Then isalin na po natin ito sa ating mga molder. Ako po, gumamit po ako rito ng aluminum pan na medyo malaki dahil hihiwain ko po ito mamaya at pagsasamahin ko po yung dalawang flavor na gagawin nating maha. I-flatten lang po natin ito ng mabilisan dahil madali rin po itong mag-firm. Kung hindi nyo po ito mapakinis ng husto, don't worry dahil pwede naman po natin gamitin yung pinakailalim na side. Sa pagpiprepare nga po pala ng ating gagamiting pan, i-grease po natin yung pinakailalim, then lagyan po natin ito ng malinis na plastic. Yan po ay para mamaya madali po nating maiangat yung ating maha dito po sa ating pan. Then once na nailapat na po natin mabuti yung plastic, i-grease po uli natin ito. If ever na available po sa inyo ang dahon ng saging, pwedeng yun po yung inyong gamitin. Sa ating pangalawang flavor, same lang din po yung procedure. Ang difference nga lang po, dito ang ginamit natin ay Buko Pandan condensed milk. At ang nilagay naman po natin ay Buko. Pero if ever nga po pala na ang gusto nyo pa rin ilagay ay yung nakasanayan nating mais, pwedeng-pwede naman po nakadepende na ito sa inyong preference. At mapapansin nyo po sa ating ingredients, mas nilesen ko po yung sugar dito. Yan po ay dahil doon po sa ating ube flavor, cheese yung ating nilagay which is medyo maalat-alat. Kapag tuluyang lumamig na po yung ating maha, tanggalin na po natin ito sa ating mga molder at pansinin nyo po ngayon kung gaano lang po natin ito kadaling matanggal. At katulad po nung sinabi ko sa inyo kanina, kung hindi nyo man po na-flatten ang husto yung pinakaibabaw, okay lang yan. Kumuha po ulit tayo ng isang nalagyan, then lagyan po ulit natin ito ng plastic or cling wrap. I-grease po natin ng kaunti. Dito po natin babaligtarin yung ating maha. Nang sa ganon ang maging pinakaibabaw po ay nasa pinakailalim.
Hiniwa ko po itong ating maha na ang size po ay 2 inches by 1 and 1/2 inches. Depende na po ito sa inyong preference dahil pagsasamahin nga po natin yung ating dalawang flavor. Napakasimple lang po ng proseso na yan. Once na nahiwa na po natin ito, pagsasalit-salitan lang po natin yung dalawang flavor ng ating maha. At mas mabilis na po natin ngayon itong maisasalin or mailalagay sa ating mga container or sa gagamitin nating packaging once na ito po ay gagawin nating pangnegosyo. And tcharan! Heto na po mga palalabs, ang ating ube cheese maha at ang ating buko pandan maha. Ito nga po palang version ngayon natin ng ating maha ay mas firm kumpara po doon sa ating mga nakaraang video. Kaya kung gusto niyo po ng ganitong texture na medyo mas matigas-tigas siya, ganito po yung recipe na inyong susundin. Bukod sa napakabango po nito mga palalabs, yung ating keso nag-complement po talaga dito sa ating ube. Napakasarap po talaga ng outcome. At bagay na bagay naman po yung ating inihalong buko dito naman po sa ating buko pandan maha. Sa magtatanong kung Mami Loves, ano po yung mas masarap? Para po sa akin, pareho pong masarap. Pero syempre, kung ube lover ka, mas magugustuhan mo po yung ube flavor. Kung buko pandan lover ka naman po, syempre mas gusto mo yung buko pandan. Yung tamis po nito ay tamang-tama lang para sa akin, pero still nakadepende pa rin po ito sa inyo, pwede nyo pong i-adjust yung ating ginamit na asukal. At tingnan nyo naman po kung gaano kakulay itong ating maha, nakakatuwa ng tingnan, napakasarap pa po kung ito ay inyong titikman. Bagay na bagay po itong ihain sa ating mga espesyal na okasyon at the same time, kung ito po ay gagawin yung pang negosyo, mas matutuwa po ang inyong mga suki dahil 2 flavors in 1 tub ang kanilang matitikman. Sana po ay muli ako nakapagbahagi sa inyo kahit kaunting kaalaman. Ngayon naman po ay alamin na natin ang ating full costing. Cooking with Easy, mix and cook.